nakasilaw nga. Ha? Ayan na pala. Pero ang ganda. Sobrang taas. Na. Bago tayo magsimula. Intro. Ay, tawa naman. Arawa ng vlog. Diba? Alakan na naman tayo yan. Puro diretso-diretso lang intro. Let's go! Go! Tara, ito yung daan na. Sobrang ganda. Ito yung daan. Sobrang ganda ng daan natin. Sobrang ganda. Kakanan yata tayo. Kanan. Tara, nakadingding. Copyright tayo. Nakadingding. Kami. Ayan. Yun. Kain na lang kung ano basa dyan. Kain na lang magbasa. Alam niyo naman. Taso. Tawa. Taas. Sobrang taas. Na. Copyright tayo. Copyright. Sobrang copyright tayo. Makakadingding. Ito yung daanan. Nakaliwa tayo yata. Tara. Go. Up. Yeah. Up. Ayan. Diretso lang. Diretso lang. Da. Ayan. Yung price na ano to? Di ka alam kung ano ba yan. Nakadingding. Di ko natin alam yan. Tayo na lang magbasa kung alam mo. Go. Go, go, go. Dito. Tara. Sobrang ganda. Red cam ya. Red cam? Ganda. Red cam? Cam ya. Cam ya? Red cam, cam ya. Ay, pala red cam, cam ya. Ito yung mga lugar. Ayun yung pasok nila. Diyan sa pasok. Yun na. Ito. Oh, sarap. Dito tayo sa arayat ng Pampanga. So, grocery? Ay, hindi, grocery na. Hindi wala grocery to. Bala na kayo magbasa kung ano yun. Ayun na. Ayun na. Tutukan. Bala na kayo magbasa. Yung ano to ba? Yung ano to? Yung dryer. Galing ko dryer. Ito na yung grocery. Campos. Campos. Campos pala to. Campos makadingding. Campos ito. Wala, tara na. Go. Go, go, go. Layo ang lalakaran natin. Kaya tara. Let's go. Grabe yung lalakaran natin. Sobrang layo. Dingding. Saan kaya tayo pupunta? Kalibabaw, kanan. Direct ba? Direct ba? Ay, direct, tara. Grabe. Saan kaya ito papunta ka? Saan kaya ito papunta mga kajinging pala? Tubig. Tubig. Nabasa ako. Nabasa ako mga kajinging. Saan kaya ito papunta? Ika lang saan ito papunta eh. Parang Changi. Ayan na pala doon. Ayan na doon. Yung perya ba yun? Ika lang sa perya. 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 Tara, perya mga kajingjing. Perya. Tingnan natin. Meron palang tao. Ay, perya pala dito. Nakakaalam yun. Nakapagod. Lalakbay natin ang arayat. Aray Pampanga. Terminal nila. Terminal to. Terminal mga kajingjing. Yan yung terminal. Pababa. Ababaan na. Grabe. Paano yung mga tao? Kaya tara na. Aray! Kapi! Sana. Dito ka dito. Ito. Dito na ako motor. Ha? Kala ko ay, nakasilaw nga. Ha? Ay! Dahil buwa-buwa. Tara. Motor. Yung bundok ang taas. Ha? Dito ba? Dito.
daming jeep. Daming tricycle. Daming tricycle. Grabe. Kadingjing. Sobrang grabe. Tsaka sobra pang ganda. It's beautiful is lugar. 511 Toda. 511 Toda? Ah, yun. 511 Toda. Ayun pala mga kadingjing. Dito kami si Toda. MC Toda. Toda? MC Toda. Ang Arayat, Pampanga. Nang aray Pampanga mga kadingjing. Shout out sa to YouTube channel Gingging Cervantes. Sa kaya ito papunta? Ah, dun rin pala. Dito tayo dadaan. Kaya dito tayo dadaan mga kadingjing. Dito na pala tayo dadaan. Ano to? Ano to? Jeep ba to? Terminal ng jeep. Terminal pala ng jeep to mga kadingjing. May mga jeep. Nalampasan na natin eh. Ayun na. Ito na yung Itong baryo. baryo to. And shortcut tayo dun sa pinuntahan natin kanina mga kadingjing. Sana, shortcut tayo. Pero malayo ang lalakaran natin. Grupo sila. Grupo daw mga kadingjing. Tapos yung Arayat, San Fernando Terminal din ngayon. Arayat San Fernando Terminal. Oo nga, yun sobrang grabe. Kaya tara. Tayo. Grabe. Ding-ding. Tayo. Sumasakay sila. Ayaw, bababa. Si ate. Ito si ate. Tara na. Mas tayo. Tara na. Tara na mga kadingding. Let's go, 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 go. Banding. Ya. Kadingding. Nagano. Mapagod. Kadingding. Pagod na kami. Kakalakad natin. Tara. Malayo na tayo pa. Ay, malayo na tayo mga kadingding. Tayo na tayo. Pinuntahan natin. Tara na mga kadingding. Wait lang. Kaya na ba? Diretso na tayo. Saan ka? Dito. Dito? Saan tayo? Saan kami pupunta kaya? Saan kami yata pupunta? Saan na tayo pupunta? Sa ere. Tara, let's go. Lilibutin natin. Kala kang may tao. Kaya na. Tapos, yan. Sobrang ganda. Tsaka daming ano dito mall. Di ko alam kung mall Mall yan. yan, mall. Mall pala, mall. Sabi na lang po ng mall yan. Ayan ang mall mga kadingjing pero walang nakalagay na pangalan ng mall. Ayun mall. Mall. Ito. Mall daw to. Pero hindi pa nakabukas yung mall. Ginagawa yata sa loob. Kadingjing yung mall. Ito naman yung malamigin. Yan. Yan. Kadingjing mapagod. Nakapagod. Sobrang pagod na. Grabe. Oh, dito. Yan. Ito daw. Yung Galang nakalimutan ko. Mary Mark. Mary Mart. Smoke. Grocery yan. Grocery. Tapos ito yung mga sa Jollibee, Chowking. Hindi ko alam kung ano yung isa. Ay, nakabukas na pala. Pero konti pa lang. Jingjing. Let's go. Hindi mo to. Init. Sobrang init. Ito yung mga motor. Tsaka yung rice cooker. Di ko alam kung mga rice cooker ba yan. Padulobo. Saan ka ba ito mo? Tara na. Dahil mga tingin-ting. Ang layo na natin ng nilakbay. Saan na tayo sa Arayat. Sa Fernando. Dito. Arayat, Pampanga. Ay, Arayat, Pampanga pala mga kadingjing. Ay, Pampanga. Yan o. Ay, Pampanga.
Yan, shout out sa sumasuporta at nanonood sa atin. Yan. Yan. Yan ah. Tayo. Go. Go, go, go. Let's go. Puro diretso-diretso. Walang intro. Ah. Dito ah. Ah, McDonald's. Macdo. Macdo. Si Macdo. Makikita natin yung ano niya, yung ano to, yung mukha ni Macdo. Mukha ni Macdo, hindi makikita natin. Doon ang astig. Grabe. Pinasukan mo. Ay, kumakain na rin pala sa ano ko. Ay, sana Macdo, yun o. Sila ate, shoutout kila ate, but kila kuya. Wow, ganda naman pala dito. No, ganda. Sobrang, Paligid yung paligid yan. yun na. Yun na. Yan nakakali. Ay, taas na. Taas, ito. Shoutout kay ate, welcome sa YouTube channel, Gingging Cervantes. Ito yung ano, may-ari po to ng Macdo, di ko na. Sabi yan. Sponsor ko rin Julian Santos at Ray Nagustillo. Yung sa Sponsor? Itbulaga. Ah, sa TV. TV. Yan na. Tayo mga kadingging. Diretso tayo. Diretso. Wala intro. Puro diretso. Kasi ako sana mapunta yung camera. Aray ko. Tara. Inikot tayo. Ang layo ng inikutan natin. May truck sa likod natin mga kadingging. Ayan o yung truck. Ang laki. Ay, yun na. Laki na truck mga kadingging. Sobrang. Ayun. Ano? City Mall, Arayat. Ah, City Mall, Arayat. Ano? Arayat. Yan, ano mo? City Mall, Arayat. Mall. Ay, City Mall pala, Arayat. Ayun na yung Arayat. May nakikita ako sa itaas ng bakas. Oo, ano? Yung pinakadulas. Ay, ang taas dito. Taas. Ayun ang taas. Ano, sasakyan? Wala pa ka. Ayun na yung bundok. At yung gasonilahan. Tara, mga kadingging. Tara, mag-ilang din natin. See? Oops. Ayan na. Wait lang daw pa. May ano kasi. Dalawa. Kabuti. Ayos. Tayo. Layo na natin na pa. Lalayo na namin mga kadingging. Nandoon tayo sa 7-Eleven. Sabi? Sabi. Sabi. Sabi daw. Di ka alam kung ano yun. Yung ano ba? Tara. Basta. Ano tayo? Yup. Grabe mga kadingging. Sobrang grabe mga kadingging. Grabe. Na. Kaya kanina namin kinuha na bilog. Tara. Tara. Tara na. Ayun na, 7-Eleven. 7-Eleven. 7-Eleven mga kadingging. Ng ano, ng Arayat. Yun na. 7-Eleven. Kapagod. Joyride na naman. Tapos na yung joyride natin. Joyride naman. Dapat walk. Walking vlog. Walking vlog pala. Walking vlog. Eh, vlog ka dyan. Yung YouTube channel mo. Ha? Wala yata yung... Ay, ito. 7-Eleven pala ito. Grabing inikot natin. Kadingging. Yan na.
First time namin nakarating dito sa Riot, mga kagingging. Ulit. Shoutout sa mga manonood ng gingging. Shoutout. Shoutout sa mga suporta na nanonood sa ating video. Bundok Araya tumuusok. Bundok Araya tumuusok. Oo. Usok. Ayun na. Yung Bundok Arayat. Bundok Araya. Ate na, ayun, si Coco Martin. Saan ba? Saan? Ayun, si Coco Martin. Coco Martin.